May 120 na si Kuya ano, Kuya Ed. Kuya Ed Novio. Oo, pang-18. Ayan. Sorry naman. Low. Low. Ako nga. Yan. One million thumbs up natin dyan. Ay, very good. Meron ba ba? Pag ko pa rin. Mega mega love shout out. Kamran Hussein. Hi friend, how are you? Thank you so much. I'm doing good. Mega mega love shout out baby K. Ayan, just maraming na ako sa inyo dyan. Ayan, namahaw ka na baga? Si Bibi nag-inom na, gatas dyan. Si Baby K. Baby. Baby Kai or Kai? Baby Kai. Baby Kai. Baby Kai. See you soon, Baby Kai. Baby Kai. Alam mo, Baby Kai. A story of my life. Dun, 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 dun. Start. Thank you, love. Ano, snap ka ba? Meron mga sounds ka eh? Tingin nga. Itong anong to, Mac. Ano to, i-accept ko ba to or laging i-test lang to be? Naiinis ko eh. Naka-live din si Manay Marley. Ako'y busy. Manay Marley, ano ba yan? Sabi-sabi tayo mo. Hello, hello, Cameron. Stein, thank you so much for watching. Hi, my friend. My friend. My friend. Meron na. Try lang. Ito anong mga connection nito, be? Awesome. Yung nag-iba boses. Make more time. Okay. Nene Days! Hello, mega mega love shout out. Sige lang, lalabs. Sige lang, dyan muna sa'yo. Magkwento-kwento lang ako ng buhay ko dito. Shadow. Tapos yun lang sa'yo. Mag-silent lang naman ako. Sige lang, lalabs. Sagot ko na yung 2 kilong bigas. Deal. Deal yun, deal. Check na. Relevance lang. Thank you so much. Mega mega shout out. Huwag kayong ulis doon. Kay Ma'am Nene Days, doon lang kayo. Huwag kayong magsilayas doon.
mga walkers. Naayos ko palang mga sounds effects natin. Ayan. Lolo ko yung net natin. Terrible. Iwan ang bakas na pera. Low. Low sound. Mic. Ayos. Ano? Nagustuhan yung performance niyo. Parehas, papalibag kayo. Diba?
Live. Di ata nandito si Noel. Nandito si Noel. Noel? Alam niyo kung sino man yan. Walaan niyo yung luto ko. Naamoy ko na masarap. Ano to? Walaan niyo nga yung luto ni, ni Angel of Peace. Happy birthday, Angel of Peace. Wala ko. Wait ako ka. 4 hours. Kasi may nag-sponsor. Yan, sa taas nakapin guys, naka-sponsor yan. Bibigay ko lang lahat yan. Malaki yung bigay niya sa akin. May key yan, may key. Pa-support lang, ganyan mag-iwan ng bakas Bella Pardo, protein from Apple Peace. Ganyan yung Apple Peace. Para alam niya kasi nag-dining sa amin si Kuya Ed.
Thank you so much, Kuya Ed. Mega mega love shout out, Kuya Ed. Ayan. Ayan. Nakita ni Angel of Peace kung magkano. Keep the change. Keep the change. Thank you. Mega mega love shout out sa bago nating Christine Alonzo. Thank you so much, Dan. Thumbs up. Many days. Thank you so much, Ma'am Many Days. Sige lang, tapusin niyo ako yung Many Days. Hindi pa naman ako i-ano ko lang. Ma'am Dayan, mega mega love shout out. Ba't hindi nagbagawa ng bahay si Ibon? May premiere si Manay. Ayan, mega mega live shout out. Noel Palapir. Ayan, dan thumbs up akin. Yamaning host. Yayamaning host, thank you so much naman sa yayamaning. Grabe ka! Noel Pilapil is in the house. Thank you so much, Noel Pilapil. Ayan. Pakwakers, tayo na para sa baba. Si Noel Pilapil. Isa rin yung nag-inspire. Malay mo pa kayo sa sponsor na rin. Thank you so much, Noel Pilapil. For visiting. Thank you so much. Wala akong energy today. 4 hours na tulog na ako. Duty na ako. Muntik-muntik pa ako malit eh. Dahil yung bisa ko ng screenshot. Layas agad. Dahil may last screenshot ako and ko ng LS kanina. Send ko sa group. Thank you. Thank you. Thank you, Ma'am Taya. Tapos ngayon si Sir Ed, batang-bata pa, 120. Pag nagdikit kayo kay Sir Ed sa taas ng kapit, salamat all. Yes, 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 Sir Noel. Ginagaya lang kita. Sa yayamanin ka, ilang cellphone mo, lima-lima, nakikita ko. Guys, mas mayaman sa akin si Noel. Si Boss Noel yan. Boss Noel ang tawag ko siya. Anong kain natin? Pansit. Pansit na. May ground. Pansit nga kami po. Hindi ako pansit. Wakwakers Noel Pilapal Vlog. Wakwakin nyo na siya. Wakwakin nyo si Noel Pilapal Vlog. Sa baba, please, Wakwakers, support kay Noel Pilapal Vlog. Pag i-sponsor yan sa akin, isang daan siguro, pwede na yan. Pwede na yan. Napilitan. Isang daan, 1,000. Wala yan mga bahay, no, sir. Ano yan, supporters natin yung bonggang-bonggang tanong. Ang bahay yan sa taas, nakabakas yan sa i-sponsor. May-mention ka lang naman yan pagtapos na. Para matuwa ng Sir Noel Pilapil Vlog sa atin, mga wakwakers, magbibigay ko talaga yan, promise. Sagot ko na sa Sir Noel. Support na lang. This, guys, pasukin niyo si Noel Pilapil. Ayan. Good morning sa inyong lahat. Good morning all. Lulian, Lore Mendoza, Emma Bersano, Charlie Rodriguez, Gloria Soriano, Cristel Licot Berendes, Nenedis. Gamitin ko lang yung lista para masaya. Thank you so much, Ma'am Nini Days. Ayan. Langga, Nini Days. Ayan. Kasi connection. Your connection is not suitable. Please wait. Okay. Nagaano, wala anak. Anak kain ba yan? Ay, babe, lipstick?
Ikado? Patay balon-balunan? Ano? Tumugod na nga yung mga kuha ko. Thank you. Nagbigay yan ng sponsor, guys, si Kuya Ed. Sponsor! Kalahati yan, si Kuya Ed. Nag-dining sa amin kanina yan. Ayan. 077 na. Salamat kanina. Sige lang, dumikit ka lang kay Noel Pilapil. Papasokin natin si Sir Noel. Nagbibigay ng maraming banana yan. Dikit namin Sir Noel. Tapos mention Sir Noel Dan. Ganyan. Tapos pabay pa ng bahay mo. Julie Ann Liamera. Thank you so much. 23 ligo lang. Sige. Ay, oh. 77 po. Tapos ko. Tapos nagdating na lang po. Ayan, kumakain si Lolo. Nagugutom siya. Baka kinain ng bonggang-bongga. Yes, may ganun kasi eksena. Dan, bakasan yung ganun, oh. Bella Pacardo, guys. Kasi, ay, yung binigay niya sa akin. Ay, binigay na. Papalaro natin yan sa'yo. Lagay nyo ng Bella Pacardo. Lagay mo ng apple peas. Kasi alam mo, para alam nila kung saan sila nag-galing. Yan, apple peas. Apple peas. Okay lang, Bella Pacardo, pwede lang. Basta kung alam. Ayan, Sir Noel. Love days. Ayan, thank you so much, Ma'am Nene. Love link ng video. Love link ng video. Sige lang. Yeah. Si love days. Love days. Parang naman. Kuya Ed Samsak nagkuha ng bakas. Salamat. Lagyan nyo ng bela para alam niya. Oo. Lal. Nandiyan na. Gusto ko makita yung... gusto ko makita yung ganda ng gupahan niya. Paturo ka na. Ay, sorry naman. Sige, sige, pwede naman. Salamat, salamat naman sa... Oo, sige, sige ga. Sige, sige, sige. Buti naman alam. Sige lang ga. Tumawag si Kuya. Kuya Ed. Na daw, Kuya Ed. Ano ba yung apelido ni Dabi? Sabihin mo nga. Inobyo? Inobyo. Good morning. Good morning sa inyong lahat, guys. So, 1:38 na. Doon ako mamimili ng ano, mamimili ng pakas. Ganun pala. Ayan.
Lagayan ng bakas ng ganito, yung binaba ni Oragon. Palitan natin. Titingnan natin kung sino. Doon ako pipili ng ano, yung magandang comment nyo. Dapat naka-mention talaga ng highlight din para alam ni Kuya Eds na galing kayo sa akin. Malay mo nanonood siya, bigla siya pumasok dito, matutuwa yun. Si Kuya Eds, batang-bata pa, magalante yun. Grabe. Engineer po yun dito. Engineer. Hindi ko nga tinanong pa. Basta naging guest sila, napakaano. Basta nagka-talk pa kami ng mga salita ng mga white yan. Mga bananas. Kaya sabi ko, pati ko naman ng bananas. Ang tuwa naman si Kuya Eds. Tapos ano siya sa anak niya. Kaya may love shoutout sa'yo. Hindi ko nakuha yung anak ng pangalan ng anak niya. Si ate girl, maganda. Ayan, ito pa Miss Universe. Ayan, binabali mo lang. Bakas kayo ng Bella pa. Nakapin na. Bibisitahin ko sabay-sabay. 138 na po siya para matuwa siya. Malay mo magdagdag pa yun. 139 na. Yan, ganyan. Jindy, salamat Jindy. Dalawa support ni Jindy, dalawa. Dory Mendoza, ingat po. Bella Fajardo, ayan. Melanie Splana, thank you, andito si Melanie. Chai Kuno, Bella Fajardo brought me here. Thank you so much. Ayan, very good. Kahit walang, diba, minsan kung ano lang. Tama yun, pili na kayo na may picture. Ayan, tama na siya. Thank you, nandito si Stephanie Mendoza, Bella Fajardo Vlog. Thank you so much, Pastor. Nakita mo yung ano ko kanina, 10 hours ago, nag-dining siya sa amin. Andiyan ako, si Bella Fajardo. Nandito rin yan, kumain sa amin. So, inihintay ko na lang si kayo. Yung isa. Yung pangalan, si Kuya. Kapit-bahay namin, nakalimutan ko. Hindi na kasi nagpaparamdam sa akin. Hindi ko naman siya sisingilin. Sabi ko, i-prank niya lang ako doon. Kuwari prank na kain ka doon. Si Angel of Peace, nandito na so sending support here. Again mo naman, paguhin mo yung char. Mary Ann Soriano, ayan, 7 minutes. Claire Loco. Ayan, ganyan. Sir Ed! Screenshot ko nga ito para sa... Baka naman, Sir Ed. Ayan, road to 200 ka na. May TV ka. Miss Nolly, sir. Thank you for sponsor by Bella. Thank you so much, Kala Bolana. Bella Pardo ng Applebee's. Ayan, thank you so much. Ayan, BBK from Bella Pardo team. Thank you so much. Pasukin natin. I-send ko sa kanya. May WhatsApp ko sa kanya. Julie Ann Llanera, thank you. Crystal, birthday sending support. Vistal. Crystal Vistal, palagay ng ano, para noted na yun ni si Kuya Eds. Crystal, wala kang Bella Fajardo dito, Bella Fajardo. Nasend na sa akin. Si Miriam Soriano, thank you so much, Dan. Thumbs up na po kayo. Ganon. Crystal Likot Berendez. Crystal Likot Berendez, thank you so much. Ayan. Guys, panoorin nyo na kahit 3 minuto man lang. Dayan Igloso, thank you so much. Kasi, yung sinusupport na pag dinakayat ko dyan, mean to say, may ano yan, may palipad. May palipad si Angel na hintay ko ulit magpalipad. Ay, abot na lang dito. Angel of Peace. Oo, ako mali pa rin niya. Marami. Kababayan pala rin Angel of Peace, napakagalante rin. Ayan. Ayan si ate, oh, siya kasama niya kanina. Ayan, Sir Ed, Kuya Ed, oh, dito kayo. Kuya Ed, baka man... Ay, chat mo nga si ano, anak ko niya. Mamanood siya ng live ngayon. Tulog kasi yung oras ate. Kumisi ka, ate girl. Ate girl. Dami na nag-ahan na kay Kuya Ed.
Shout out. Now. Napilat. Kuya Ed, labas ka dyan. Thank you so much. Hindi pa ka mag... Lagyan yun ng Bella Fardos, Crystal Vestal. Crystal Vestal, lagyan mo na po. Dan na po, inulit ko. Thank you so much. Ayan, guys, screenshot ko, i-send ko sa kanya. Andito po siya ng dining sa kanina. Ayan. Ang kinanta namin, yung si Angel of Peace, hindi niya alam. So, sayang, hingi ako ng video ng dito. Ah, diba? Kinanta namin si Angel of Peace. Siguro yung guest namin. Tapos nag-sponsor siya. Oh, diba? Nagpa-sponsor ng cake. Thank you so much. Ayan. Birthday na. Di para para kasali ka sa eksena. Dapat gano'n kasi kung ikaw tatawagin ko, mahalata mo. Ano, dapat gano'n, talent na lang. Di ba? Wait lang guys, para malay mo bisita. Kuya Ed! Thank you so much. Si Noel Pilapil, huwag mong kalimutan. Noel Pilapil Vlogs. Sa baba kayo, wakwakers. Yung nakapinan dyan lang yan. Pag may nagbaba sa baba, mga wakwakers. Wakwakers. Mga wakwakers. Ayan. Kuya Ed, ano nga yun? Kuya Ed? Inobio? Inobio ba, di ba? Inobio? Inobio apelido niya. Ha? Inobio lang. Inobio. Thank you guys. Matuwa si Kuya Ed. Pali mo balik sila doon, talaga hanapin na naman ako niya. Kuya Ed, thank you so much. Satisfied siya. Ayan, gusto kasi ano namin yan, mission namin to make sure that every guest lives happy. Ayan. Every guest lives happy. Ayan. Pero si host, kung hindi na dadagdagan, si host. Yung mga hindi pa dumikit i-host. Char. Halos naman kasi wakwakers. Tingnan natin. Kuya Ed. Kuya Ed. Ed Novio. May 143 na siya. Ayan, may tigas talaga dumikit. Oh my goodness. Thank you so much. Comment din ako. Ayan, Mary Joyce. Happy fishing. Anak niya yun. Julie Aljanera, thank you so much. Maamot daw. Uragon Dan, full pack ng iwan ng pakas. Thank you, Dayan Igloso. Thank you. So, yung kay Uragon, kay ano yan, kay Kuya Ed, sponsor natin. Sponsor sa atin. Oh my God.